China.Nakpanic. Pilipinas nagtayo ng base malapit sa Chinese military island sa West Philippine Sea escorted pa ng US warships. Sa malawak na South China Sea, may bago na namang kabanata sa matagal ng alitan at geopolitical chess. Ang Pilipinas, ipinapakita ang kanilang presensya sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon, binuksan ng isang mahalagang Coast Guard monitoring base sa Thitu Island, na super lapit lang sa military installations ng China. Ang tapang na ito, na binigyang diin ng proteksyon ng mga US warships, ay isang malaking pag-akyat sa power dynamics ng mainit na pinagtatalo ng rehiyon na ito. Para maintindihan ang bigat ng development na ito, kailangan nating silipin ang komplikadong kasaysayan ng South China Sea. Sa lawak na 3.5 milyong square kilometers, ang mga tubig na ito ay naging sentro ng magkakasalungat na territorial claims ng iba't ibang bansa, lalo na ang China, Pilipinas, Vietnam, Malaysia, Brunei, at Taiwan. Ang Spratly at Paracel Islands, na nakakalat sa maritime expanse na ito, ay maliliit na lupa na nagiging center ng geopolitical tug-of-war dahil sa kanilang strategic location at potential resources. Sa loob ng dekada, ang China ay nag-claim ng malawak na karapatan sa South China Sea, na minarkahon ng sikat na 9-dash line. Ang claim na ito ay nakatanggap ng international criticism at pagtutol mula sa mga karatig-bansa, lalo na ang Pilipinas. Hindi lang ito tungkol sa territorial sovereignty, it's a strategic thoroughfare din para sa international trade, na may mahigit $3 trillion worth of trade na dumadaan taon-taon. Ang underlying narrative dito ay control sa resources, potential oil and gas reserves, at rich fishing grounds. Bago ang lahat mga ka-IQ, mag-subscribe na kung gusto nyo ang topic na ito. Mag-comment din para marinig ang boses ninyo at maiwasan ang fake news ng mga Chinese. Ang bagong Philippine base, ano ba ang strategic importance ng Thitu Island? Sa backdrop na ito, lumitaw ang Thitu Island, kilala locally bilang Pag-asa, bilang focal point ng strategic defense ng Pilipinas. Occupying a critical location approximately 300 miles west ng Palawan Province, itong maliit na isla, ay may malaking geopolitical significance. Ang bagong Coast Guard base, na binuksan with much fanfare at isang clear message of defiance, ay sagot ng Manila sa lumalaking military presence ng China sa region. Ang 3-story facility, na may state-of-the-art radar, satellite communication, at surveillance cameras, ay nagsisilbing mata at tainga ng Pilipinas sa mga contested waters na ito. Ang primary mission ng base ay mag-monitor ng activities ng Chinese vessels, na increasingly nagpapakita ng aggressive behavior sa area. Ang recent incidents, kasama ang pag-spot ng Chinese Navy ship at ilang militia vessels malapit sa isla, ay nagpataas ng urgency para sa ganitong monitoring outpost. Ang tubig sa paligid ng Thitu Island ay nakakita ng nakakabahalang pagtaas ng incidents. Ang confrontations sa pagitan ng Chinese at Philippine vessels ay tumitindi. At may pangamba na baka lumala ito sa mas malaking conflict. Notably, noong October, ang mga collisions malapit sa Second Thomas Shoal, part ng disputed Spratly Archipelago sa West Philippine Sea, ay nagdulot ng mainit na palitan ng sisi sa pagitan ng China at Philippines. Ang ugali ng Chinese Coast Guard at ng People's Liberation Army, PLA, Navy ay unpredictable at madalas aggressive towards sa Filipino fishermen at patrol boats. Ito ay kinundena ng mga Philippine officials bilang blatant violations ng international law at norms. Comment muna mga ka-IQ, sang-ayon ba kayo dito sa bagong base na tinayo sa West Philippine Sea? US involvement, ano ba ang aasahan natin sa kanila? Sa high-stakes environment na ito, ang United States ay gumaganap ng pivotal role bilang ally ng Pilipinas. Ang presence ng US warships sa vicinity ng Thitu Island ay isang malinaw na signal ng commitment ng Washington sa oldest treaty ally nito sa Asia. Under the Mutual Defense Treaty, obligated ang US na depensahan ang Pilipinas kung ang Filipino forces ay under an armed attack. Kasama na sa contentious South China Sea at West Philippine Sea, ang US ay paulit-ulit na nag-warning against any aggressive actions na nag-threaten sa sovereignty ng Pilipinas. Hindi lang ito show of force, kundi isang strategic maneuver para panatilihin ang balance sa region kung saan ang military might ng China ay may mahabang anino. Ang involvement ng US ay crucial na deterrent,
na pumipigil sa situation na maging open conflict. Ano naman ang reaksyon ng China at regional implications? Ang reaksyon ng China sa bagong Philippine base at sa kasamang US naval presence ay isa ng caution at concern. Pinagbintangan ng China ang US ng interference sa regional affairs, na nagpapalalim ng divisions sa mga neighboring nations. Pero, ang sarili nilang actions, ang paggawa ng fortified island bases at pag-assert ng naval power ay malaki rin ang ambag sa volatility ng region. Ang situation ay isang delicate balancing act para sa Pilipinas. Sa isang dako, kailangan nilang ipaglaban ang kanilang territorial claims at protektahan ang kanilang interes sa South China Sea o West Philippine Sea. Sa kabilang banda, kailangan nilang i-navigate ang intricate dynamics ng regional politics, kung saan ang isang maling hakbang ay pwedeng magdulot ng mas matinding tensyon o kahit conflict. Ang desisyon ng Pilipinas na palakasin ang posisyon natin malapit sa Chinese military installations ay isang bold statement sa isang region kung saan ang power dynamics ay palaging nagbabago. Ito ay reflection ng determination ng Manila na manindigan, kahit na overwhelming ang military superiority ng kanilang higanteng kapitbahay. Habang ang bagong base ng Thitu Island ay nagbabantay sa West Philippine Sea. Ito ay simbolo ng mas malawak na struggle for influence at control sa isang region na crucial sa global geopolitics. Ang presence ng US warships na kasama sa development na ito ay nagdadagdag ng layer ng complexity sa isang already intricate na geopolitical puzzle. Ang unfolding narrative sa South China Sea at West Philippine Sea ay higit pa sa isang regional issue. Ito ay microcosm ng shifting power dynamics sa Indo-Pacific region. Ang actions ng Pilipinas, backed ng United States, laban sa backdrop ng assertive stance ng China, ay encapsulate ng challenges ng pag-maintain ng peace at stability sa isang increasingly multipolar na mundo. Ang future ng South China Sea at West Philippine Sea, na may overlapping claims at strategic significance, ay nananatiling uncertain. Habang ang mga bansa ay naglalaban-laban para sa influence at control, ang risk ng miscalculation at escalation ay laging nandyan. Ang international community ay closely watching, aware na ang ripples mula sa contested waters na ito ay pwedeng magkaroon ng malawak na implications para sa regional at global stability. Sa high-stakes game ng geopolitical brinkmanship na ito, ang bagong Philippine base sa Thitu Island ay hindi lang isang local development. Ito ay simbolo ng enduring struggle para sa sovereignty, security, at stability sa isa sa mga pinaka-contested maritime frontiers sa mundo. Yun lang for today mga ka-IQ, sana ay panoorin nyo din ang iba pa naming mga video tungkol sa West Philippine Sea issue.